For today's video mga idol, pigahanap mi tabi ngunyan si Henry. Ika Henry ha, may salak ti mamay. Oni si mamay ya. Ngayon ka na inringon yan, pigahanap ta ka na. Aluin na ako kialat sa imo, di ko pa nag-aabot. Ano ka, Henry? Yan ang pigasabi ko sa imo, Henry. Dagit sa imo si mamay, tingko partugaan mo pala naman. Talaga? Unaon mo, Henry, ang dagit ko sa imo. Haluyo na ako kialat. Gulang na lamang ako, wara ka pa. Ano ka, Henry? Ay, guminurang ka na may kahalat mo, Henry. Ay, siyempre naman. Ay, na Henry ni talaga. Bad naman ni si Henry talaga. Madulungo naman si Ringon yan. Ano do ang pag-una? Ay, hindi mo yan may si Henry. Hindi pa kitang balita. Kaya, pigahanap ko nga ni. Tigparatugaan ka pala, May. Pigaparatugaan sana ko kaya. Oh, no! Oh, mabanggi na naman nga ni. Wala pa siya. Paano kan, Henry? Yan sa napit siya sabi, Henry. Mabanggi na naman. Mabanggi na naman. Ang tuga mo da, banggi ka maabot. Maabot. Uyugon mo haluyo na pala na panahon. Panahon na, dahil pa nag-aabot. Pirang taong ka na kainimay na na di ko halat mo si Henry. Sumabi ka na mga 2 taon, labi na nga ni. 2 taong ka na palang kipaasa, Henry. Kaalat Uyugon ko mo. sa iya. Paano kaan? Makaipo ako, wara siya. Ay, di pala pangakuan kamay? Ay, iyo nga ni. Ano da ang ano? Sabi niya, mauli sa nangaya ko. Bahala na ngaya dyan, pag-abot ko na. Humain siya. Ay, iyan sana. Talaga, dagito na ako, Henry. Paano na daw yan? Ay, hindi ni si Henry. Ngain Ano daw na ipablatter ta na ni May? Ano? Ipablatter ta na. Kay, banta kairak man nga. Kamakairak man. Namumutan ko man nga ni si Henry. Nahiling mo, Henry. Muutong pa pala sa imo si Mama. Uyugon mo Paano kaya? Dahil nagtutultol. Uyog man, Henry. Ngain ka na? Ay, inda ko, Henry. Kung di ka pa mag-uli. So, May? So, ano ang sasabihin mo, May, kay Henry talaga? Mensahe mo talaga sa iya? Ang sabi ko sa iya, Henry, namumutan ka ka, mag-uli ka na. Kaaloy na ako kialat, para alat ka na. Ipangangaipo ko sa lugan, arong wara ka. Paano? Magsusulo pa lang ako, nadai ka. Isipon mo man iyan. Kaya umuli ka na. So, Henry, di ko para halat ka ni Mamay. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nanood. Mga kapamilya ni Mamay, nako, Apuli family, Yanson family, nako, hello po sa iba't ibang lugar. Nayaong ka mo dyan. Ayan, uli si Mamay Carmen. Anda. So mga makuapo, ake, nako, mga kapamilya mi dyan. Nako, hello tabi. Gibo naman kami ni Mamay kibidyo. Nganing mapaulok na ang kamo Mapaulok naman kamo, maugma naman kamo. Yan. Aning magkaurog man kamo para sa kuya ka na, ay iling ako diyan indo. Yan. So namin mistabi si Mamay. Tataram, aro ka Yan. Ma 90 years old na mga idol si Mamay. Yan ang ina po ni Mama. Si Mamay. Ang mabuuton, mapinadaba ang tabi na Mamay me. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye na po sa inyong lahat. Sige. Thank you. Thank you.